Hello guys, welcome here in shopping mall. At bago tayo gumala, magkape muna tayo kay Tim Hortons. Oh, di ba ngayon tayo ito? Crazy. Tara, order na tayo. Ito yung coffee beans. Wow. Yun na yung strawberry, ano na yun? Shortcake. Ano yun? French vanilla with dark chocolate, medium size, and strawberry banana smoothie large. Thank you. Pwede mo yun ang tray? Ang ganda ng mall na to, napakaraming halaman. At dahil pandemic, kakaunti lamang ang mga taong namamasyal dito. Ang ganda naman ng posting yon, napalibutan siya ng maraming halaman. Wow! Binuksan na yung fountain. Hello mga ka-Planteras! So, andito tayo sa mall para mamasyal at tumingin ng mga halaman at kung magkano ba ang mga presyo dito. Hi Grace! So, kasama ko yung pamangkin ko. Nandito kami sa isang mall. Yan, makikita nyo. Ang dami niyang golden photos. Hi! Ang saya ngayon lang ulit kami nakalabas ng bahay. Eto, ang sayang tingnan. Kasi ang ganda-ganda ng mga halaman dito. So guys, ililibot ko kayo doon sa baba kung saan may store ng halaman doon at makikita natin kung magkano ba ang mga presyo dito. So, ito yung air plant na hindi na kailangan ng lupa. Ito naman yung isang variant ng rubber tree. Nasa 1,700. Ito naman yung mga variety
siya sa hangin. So, ito, nasa 100 pesos ang isa. Ito magkano? 90? Ito 50 rin po sa mga ganyan. Kailan pa po lalaki? Siyempre man, di naman basta-basta sa lalaki. Ayan na lang isa. Nakakabili naman ng ganito mang sana in fair. Ayan, hindi niya kailangan lupa. 50 pesos. 50 sa online. Eto. So, 300 daw ang money tree. Kaya mga answer yung local. Ito naman, yung mga anthurium. So, nasa 800 pesos ang isa. Ang ganda ng pagkakadesign ng hanging plants. Nasa heart shape. Ito ang kailangan ng halaman ko, ang fertilizer. Ito lang naman sila lagay mamay sa gilid. Mga ilang piraso? Ano po, depende po kung maray dito po. Siguro mga ano lang, 15 pieces lang. Tapos ilang araw? Ay, Pag didilius ba siya? didiligan nyo lang po siya. Para yung ano yan, nutrients bumaba dun sa lupa. Ano din kayo? Ayun yung mga kanina na nagpina. Teka lang po. So ito guys, yung mga pitonia. Nasa 1,000 ang 4 stems in 1 pot. Meron? Ba't di ka kumuha? Hindi nang nagbibigay mama niya. Mahal daw kasi. 7,000 tama nga. Wow, 7,000. Talaga, hindi ko Kasi yung local na ma'am, hawakan nyo yung ano. alam ko. Grabe. 65,000. So, ito guys, ang sobrang mahal, 65,000 ang Philodendron Silver Cloud. Variegated yung ano. Kaya lang ako namamatay na siya. Nice. Kaya rin mahal pala na. Ang puti. Dito nag-ano pala. Ano? Bulak-bulak siyang ganda. So, ito naman guys ay nasa 1,500. Ito magkano? Mga 750. 60. Ito yung Black Prince Rubber Plant, nasa 1,000. Ang mahal naman ang kanilang mga halaman. So, dito guys, kompleto sila. Meron silang fertilizer at mga pesticide. Heto guys ay 12,000 isang uri din ng philodendron. Pasilip ng 3,500.